Pwede bang ulamin ang Pwede bang ulamin ang ano, prutas? prutas? Pwede naman. Yung gulay nga, kumain ka doon. Kunti lang ngayon. Mauna ka na dyan at tapusin ko lang itong pinya. Nakabito ka pala, sabihin ako dyan. Ano? Nakabito ka pala. Wala tayo ng pinya ba? Made in, product of the Philippines. Ang pinya na ito. Ayan siya, oh. Product of the Philippines.